Zion and friends, tayo na. Lapiahin natin si Zion. Sino? So when it is, see your ninong there. Your case not there. Wait, boss, no time na siya. Secret lang yan. Pwede maglagay. No time na Pili siya. ka po kayo. Pinakwento ko. Wala tayong nabalik na kahit isa. Alam mo, pinakamalapit sa akin. Bangin lang nga mga tao. Ano ka malalim? Malalim malakas. Gusto ko maano? Gusto ko maranasan. Oo. Mas masyan. Magdepensa. Slice daw. Para sa kanya slice. Para sa kanila kasi yung sa atin. Wala na, laruan na lang. Parang pangatlong kamay na nila eh. Gaganon din nila, alam nila ang pinupunta. Tapos yung mga double action. Saka yung may follow through dito. Ay, Alex, kami next! Tapos nalabanan niyo sila di ba? Ay, sorry, nila Ardo. Ayan, opponent. Opponent. Magkapag tayo magkasabay. Tapos na po. Yeah, like, bakal lang ano ko? Kabatas, diba? Ano yung order mo? Aray! Tatawag. Hindi, comfort seat. Okay, okay. Para magkumulundag ako. Kasi ganyan ko, nagsasalita na. Bugbog sa training yun eh. Oo. Yung bagong-bago, yung training yun. Yes. Mga pro, every week na may competition pinatawag. Buhay mo yun eh. Hindi, Pwede mo ano siguro nga nila? Laptop ko yun eh. mag-pro ako, benta sapatos. Pro ako. Nung ina, biglang na-move yung ano, Training. expected delivery. Dati 16 to 18. Tapos ngayon, 18 to 19. Alin? Yung bag. Japan. Wow. Medyo Ang ina! weird yan. Bahaya. Kahit dati yung order ako lens sa Japan.
Kasi may sinasama ko. Pero, mukha naman siyang win. Okay, legit siya. Sabi ko kanya, sa mga blind tie. Sa mga legit, hindi ako nung Alam mo, sila hindi. blind tie. Hindi mo yan. Hintayin mo na lang. Sabi niya, Hindi ko yan. Ganun. Kasi pa po. 3-6. Nabili ko ng 10-10. Kung Ano ba yan? Yung JA tapos na natin. Hindi. Hindi na lang medal. Oh, JP. Ayun na. 1 JP. Oh, yan. Kasi sinerge ko, madami naman bumibili ng shoes na legit. Eh, mura lang yung bag na. Legit yan, kahit yung mga pang-camera. Dahil sa mga ano, Medyo mahal na ganito na ano, parang outdoor, parang 1 JP outdoor. So yun. Medyo mahal sila kapag hindi natin. Oo. Pero kapag So nakasila let's say, na-apply mo yung 1-2 at saka yung ano. Taiwan yan. Taipei. nawala yung ganyang girl. Baka pinamimigyan na ng natin. Hindi ko alam. Wala kung naisipon ko or bigay. Sabi ko kanya, wala kang sabi. Hindi nila alam. Umalis ako. Under night. Tapos tumawag si Justin. Pinatay niya. Yay! Kulang sa abay ko. Oo pa yan. Meron, dapat magkakama pa. Sabi ko ng beach bar. Ako daw, kung ano mo, yung mga undertime mo, ang kulay ng isang bitaw. Okay. But, Okay lang naman yan. gobyerno ka pa. Okay naman yan. Okay lang naman yan. Inalakas nila sa ganito yung course para wow! Hindi ako. Bigyan ka lang. Papabuntigan ka. Kung mabuntigan. Buntigan na. Ay, patay ka gayon. Yun din sabi ko kanina eh. Oo. Hindi pa rin mo sinasabi. Sorry, Jay. Ganda na yun. Shut up! 25. Anong best? Ang 25 sa birthday. Kuya Jay, naharangan ko mga 3 seconds. Okay lang? Walang problema doon. Okay nga, mamay day